Hi! Mabuhay! Thanks for tuning in. Welcome to my channel. So, ginawa ko to kasi wala lang. So, trip ko lang ulit mag-ombre hair kasi noon, nung first year college ako, nag-ombre din ako noon. Medyo, supposedly, purple siya or violet, pero parang naging magenta siya yung kulay niya. So, sabi ko, why not mag-ombre ulit ako? Dapat purple ulit. I failed. Dapat talaga super blonde, as in yung magwa-white na para makuha ko yung purple pastel na binili ko na kinalabasan. Medyo grayish na brownish. Parang ganun. Bigla ko na naisip mag-blue. Out of blue. So, ito na siya! I'm happy sa result. And, yeah. Blue hair. So, ito siya. Ito ba? Ayan na siya ngayon. Super love it in person. Super ganda. Ako lang din yung nag-bleach, nag-color. Ayan, sariling sikap. Disclaimer, I'm not a professional. Ginawa ko to kasi gusto ko lang, trip ko lang mag-color. And gusto ko siyang matry na ako yung gumawa. So ko matry na ako lang, in short, para tipid. My hair cost like 5,000 up. Pagpapakulay ko pa sa iba. So ako na lang. So if you wanna know how I did this hair, just keep on watching. Ito ang first bleach. First try out. Try out. First try. Try out. Okay na. Tapos may papatungan ko pa ulit ng bleach. Siyempre, hanggang hindi siya light. Kasi hindi siya namatay na. Hindi na umalis. Lego. So, today is my second day of bleaching my hair. Dahil gusto ko mas light pa. Mia! Blower mo? Na-achieve yung purple hair dye or color, I'm gonna bleach my hair again. So now I'm going to use a new bleaching products. Hindi na yung Hortaleza kasi nakita ko to, tinuro dito ng pinsan ko last time. The Bremod, the bleaching cream. Is it cream? In the lightest blonde. 10 by 10. No.
lightest blonde and oxidizer developer. It cost like less than 100. It's my third time to bleach my hair. Yeah, it's the third time. Maybe some of you sinasabi na, oh, you're gonna burn your hair, gonna damage your hair, sirain mo yan. Oh, that's wrong. Well, I don't care. Gusto ko i-try mag-bleach ng hair ko na ako yung gagawa, hindi yung ibang tao. Nakita ko kasi yung sa YouTube na sila lang din yung nag-bleach ng hair niya, nagka-color, tapos yung roommate ko din, siya din yung nag-color ng hair niya. So, I want to try. Wear your gloves to protect your hands. I hope kasya to lahat sa buhok ko. Sabi ni ate, okay naman. By the way, binili ko to sa HBC. So, I'm done applying the bleach on my hair. And ngayon, nilagay ko siya sa plastic and wait for about half an hour or 30 minutes. So, naka 40 minutes na siya nakababad and blow dry ko lang ng konti. And I'm gonna wash this now. I already blow dry my hair and this is my hair now. It's light in person, pero sa video parang it's dark, no? Yep. So I'm gonna color my hair blue. Yeah, it's the Arctic Fox in Poseidon. Nalaman ko to sa friend ko, roommate ko siya noon. I used to help her bleach her hair because kailangan niya ng help noon. Hi, Pao! Ayan, itatry ko siya. Check her Instagram. Nagsiservice siya. Yun, check nyo na lang siya. And it smells so nice. It reminds me of something like a juice or candy. Siya nung kinulayan ko siya ng blue. So, papatungan ko ulit siya ng blue kasi meron pang mga blonde, tapos naging green. So, ito siya sa sunlight. So, here it is! A blue hair! Yay! Finally! Lucky! Lucky! Hi! Lucky! I'm lucky! Sa camera parang dark siya, pero in person, so ang light, medyo light siya. May pagka blue-green, parang ganon. So, yan. Thanks for watching! Bye! Lucky!